Parang very ironic yung ganun sitwasyon. That was Vice President Leni Robredo speaking with reporters in Caloocan City. Good evening, I'm Ed Lingao. The big story for Thursday, November 30. Protesters marked Bonifacio Day with separate rallies for and against a revolutionary government. VP Robredo raises concerns over the president's earlier idea, but the president says it would be a last resort. And a few key things to remember about this issue. The pro and anti-RevGov rallies coincide with the 154th birth anniversary of Andres Bonifacio, who in history is regarded as the father of the Philippine Revolution. Speaking of history, the last time a chief executive declared a revolutionary government was in 1986, following the ouster of dictator Ferdinand Marcos. Then President Corazon Aquino signed Proclamation No. 3, vesting herself with both executive and legislative powers. Aquino herself abolished that type of government when the 1987 Constitution took effect. Since August this year, the president has threatened to declare a revolutionary government, citing supposed destabilization efforts by his critics. But the president has flip-flopped on the idea several times. Speaker Pantalon Alvarez sees nothing wrong with the president's pronouncements. He says Congress cannot say no if the president wishes to install a revolutionary government because he has earned the mandate of the people. But critics warn a revolutionary government may be the first step towards a dictatorship. But while the president's supporters are all fired up with the thought of a revolutionary government, the president himself has thrown cold water on the idea. Maricel Halili with the details. On the 154th anniversary of the father of the Philippine Revolution, supporters of President Duterte trooped to Menjola to ask him to declare a revolution of his own. It was the president who first floated the idea of revolutionary government to counter what he claimed was a destabilization plot against him. His supporters have since taken up his idea. But yesterday, the president decided to put on the brakes. Only when the Republic of the Philippines is dying, then siguro, or other than that, ano lang yan sila, that's for draw publicity. Yung taken out of context, sinabi, the predicate to us kung tataob na ang bayan. President Duterte says he himself is hoping that it will never come to that. I hope there will never be a time that I will be compelled to call for it. Ako basta abogado and we follow the Constitution. Just a few kilometers from the group calling for a revolutionary government, another group was staging its own counter-rally. Oppositors to a revolutionary government were joined by the president's former social welfare secretary, Judy Caguiwalo. The anti-RevGov demonstrators even burned an effigy of President Duterte. Hindi maging sagot ang tinatawag na revolutionary government na alam naman natin ay diktadura. Alisin ang konstitusyon, alisin ang kongreso. Balik tayo sa panahon ni Marcos. Hindi matatapos ang gulo hanggang walang lupa ang magsasaka. Hindi matatapos ang mga gulo hanggang walang trabaho ang mga manggagawa o kung meron man contractual sila. Despite the assurance from the president, Vice President Leni Robredo says she is concerned with all this talk of a RevGov. Kasi pag sinabi kasing revolutionary government, gusto mo isang tabi yung konstitusyon. Ito ano to, laban to sa mga existing na batas. Kaya nakakabahala na. Robredo is also alarmed by reports that a number of government officials support the call for the declaration of revolutionary government. Alarming yan kasi gusto ka mag-alsa laban sa pamahalaan na isa ka sa mga kinatawan. Parang very ironic yung ganun sitwasyon. Robredo's Liberal Party also spoke against the idea, saying it cheapens the sacrifices of our national heroes. The LP also says a revolutionary government is not an option under the 1987 Constitution and asked the government to clarify the matter, something that presidential spokesperson Rody Duterte was quick to do. Wala pong revolutionary government. Takunti na po natin ang usaping revolutionary government. Move on na po tayo sa opposition. Humanap na kayo ng ibang issue.
Roque also said that while he respects the opinion of the Vice President, he also respects the personal decision of any government official to support the call for a revolution. Maricel Halili, Bloomberg TV, Philippines. To talk more about this whole issue, let me bring in Professor Alfred Sureta. He's the Director of Special Governance Program of the University of Makati. Sir, thank you for joining us in the big story. Thank you, Sir, first of all this talk about a revolutionary government, why would any administration declare a revolutionary government? Well, first off, let's go to try to define what is a revolutionary government. It's a government that tries to remove the current limits on power and establish itself as the supreme authority and creates a new constitution. Now, if we put it in the context and how the president said it, perhaps the intention was he might have been frustrated by the slowness in the process and trying to achieve some of his presidential promises. For example, the failure to grant the emergency power for transportation, to solve conflict in Mindanao. This might be the things that prompted, at least for the president, to express his views on a revolutionary government. But for example, emergency powers for the president has a supermajority in Congress. Yeah. I mean, anything he can ask, he would want to ask for from Congress, he'd probably get. Perhaps he's just re-echoing the frustration of his supporters in the sense that after more than a year in office, things have not changed the way they expected things to change. After all, he was elected on a change platform. And we know how congressional politics work, the delay and bargaining still happens. So even though he enjoys majority in the House, the Senate is a whole different thing. That's where the difficulty lies. You'd be talking about a complete overhaul of everything. Yeah, an overthrow of the current system. But well, I don't know if it's even the right question, because of course it would be extra constitutional. Can it be done legally? Of course, it's already an extra legal means of changing the government, and questions of legality will no longer apply in the sense that if we're talking about in the theoretical sense here, if a revolutionary government happens, the current setup is no longer tenable and the constitution is no longer valid. In a way that, as you mentioned in the earlier introduction of the program, when Cory Aquino took over in 1986, the 1972 Constitution was no longer operational until such a time that she allowed for 87 to take over. But in that case, you were talking about the ouster of another administration. That's true. In this case, potentially you're looking at the existing leadership. Removing the limits, ousting the legal limits of power. Yeah. Sir, okay. Of course, the president says that this is all, I suppose, theoretical and that this will be the last resort. But bearing in mind the public's temper right now and the president's, the support for the president in, for example, Congress, what kind of reactions are we looking at if ever this happens? If ever we're going to measure it, right, as of this moment, we have seen how people went to the rally this morning and there's not a very active response for the call for a revolutionary government. Some of the movers wanted to include the concept of federalism as part of the revolutionary government, which actually confuses the idea of the administration that pushed for actual general political reform. So I think it doesn't help the administration or its allies if such talk keeps on popping up. And in fact, we're in the midst of trying to inform the people about federalism, about political reform. I think that's not helpful. But the idea first came from the president, and he keeps bringing it up. Yeah, that is indeed true. However, I would also say that members of the administration are also serious in pushing for its legislative agenda. At the same time, we also hear that the presidential spokesperson have denied that such talk would actually materialize. Although the president did say, as mentioned in your briefer later on, that he was looking at it as a last resort. I don't think, seriously would be doing it. But looking again at the numbers this morning of the pro-RevGo rally, but in the end, you don't really need numbers or public support for RevGo of sorts. I suppose what you would need would be the support of the military. But of course, we know the sentiments of the military as early as last month. The secretary, even the former chief of staff, have made statements to the effect that they will abide by the Constitution and they will not tolerate any form of extra Constitution. And it speaks for the professionalism of our armed forces. So I don't think there is such support right now. What about the international community? How would the international community and foreign investors as well look at something like this if it does happen? Well, of course, if there is any comparative example, you have experienced in Southeast Asia before when sudden change in foreign government will create instability and, of course, negative outlook for our economic growth. Of course, they always look for consistency. Yeah, that's one thing. Sir, so in the next few months,
are we saying that we have nothing to fear? Of course, it's December, so we're back after this all of this talk of revolutionary government. We will have holidays, and by January, I think the main political agenda right now is the impeachment trial that will happen in Congress, and hopefully also the budget, and on the budget, and again the budget, and hopefully we will get some talk on constitutional reform. I think that's the main agenda. Really, it's about if we really want change, it will be political reform to constitutional change. Okay, thank you very much, Professor Alfred Thank you, Ed, for having me again. Thank you, sir. A day after Supreme Court Associate Justice Teresita de Castro testified in the impeachment hearing, Chief Justice Marilo de Sereno speaks up. At a youth forum at the University of the Philippines, Sereno says she will not step down amid what she calls name-calling. The Chief Justice denies living a lavish lifestyle amid corruption allegations. Mga pangalang sinabi nila sa akin ay sinungaling, mamimeke, diktador sa diktatura, masama ang ugali, hindi popular. Kung papansinin ko ho, ni sandali ang mga bagay na yon, maaari hong magdala sa akin ng kahinaan. Several times na po akong sinabihan, quietly and in public, na mag-resign. Sabi ko po, lahat po ng ginawa ko, simula po na ako'y na-appoint Associate Justice, ay wala po ni isang bahid ng mali siya. Lahat po ay ginawa ko ng tapat. Sereno also lays out the different functions of the three branches of the government. She claims the judiciary works to stir the conscience of the public. Several groups also offered a mass at UP this morning to show support for the embattled Chief Justice. Present were former cabinet secretaries under the Aquino administration, including Dinky Soliman, Ramon Jimenez, and Ging Deles. The House Justice Committee will continue examining the impeachment complaint of lawyer Larry Gadon against Sereno on Monday. When the big story returns, not all hope is lost in the peace talks with the Reds. The lead negotiator of the government panel believes there is still a chance for the negotiations to push through. The details next. Kung ano yung implikasyon ng pagdeklara ng revolutionary government. Yung pagdeklara ng revolutionary government, sinasabi natin na wala na tayong paniniwala sa gobyernong ito. Wala tayong paniniwala sa konstitusyon na yun yung, di ba parang yun yung platform kung saan nakatayo yung present na pamahalaan. Halimbawa kami ni Pangulong Duterte, pareho kami na-elect using the 1987 Constitution. Kaya nakaka-alarma kung mga kinatawan ng pamahalaan mismo yung nagsusulong nito. Kasi gusto sabihin, yung plataforma kung saan parang nag-ascend ka sa responsibilidad mo ngayon, sinasabi mong, parang in effect sinasabi mo, hindi ka na dito naniniwala at gusto mong umalsa laban dito. Ako gusto kong panghawakan yung statement ni Pangulo na hindi siya magde-declare ng martial law all over the country, hindi siya magde-declare ng revolutionary government. Tingin ko napakahalaga ng statement niya yun. Kasi dapat it will put to rest yung lahat ng mga haka-haka na baka mag-declare. Pag si Pangulo na mismo yung nagsabing hindi siya magde-declare, yun yung pangahawakan natin. This is the big story. President Duterte stops being friendly with the Reds, but Labor Secretary and Chief Government Negotiator Silvestre Bello believes the door is still open for peace talks. Despite the President's tough talk, Bello claims the cancellation of the talks may be temporary. The President terminated the talks, but it's also very clear from his statement that he is not closing the possibility of a resumption. But if President Duterte issues an executive order declaring communist rebels as terrorists, Bello says this will be the end of the line. Pagka mangyayari yon, then talagang end of everything na yan. Kasi alam mo naman that we cannot negotiate with the terrorists. The 2018 national budget has passed the Senate, but it is not smooth sailing so far.
Lawmakers from both the House and the Senate are questioning why 50 billion pesos was cut from the public works budget. One of those who were not pleased at the bicameral meeting today was Senator Cynthia Villar, mother of the Public Works Secretary, Mark Villar. The senator insisted the budget cut would affect several projects, including the Villars in Las Piñas. Senator Panfilo Lacson explained he proposed the cut since the right-of-way issues were not resolved. He also wanted to cut another 18 billion pesos from the Public Works Department and transfer it to PIDEA, to teachers, and to feeding programs. The Senate also transferred 900 million pesos from the Oplan Double Barrel of the PNP, 500 million pesos from the Masa Masid program of the local government's department, and move it to the housing for soldiers and policemen. In the end, both chambers decided to allot more time to reconcile the differences in the budget. As far as the House is concerned, we approve. Kasi suportado kami dito sa Build program ng Presidente. Ang version ng Senate, kinat nila. So hindi sila suportado sa programa na Build ng Presidente. Nakita ko rin meron sa Las Piñas nung ko lang nakita. Kasi hindi ko naman kasi ma-imagine na makakat kami a very worthy project naman. Wala naman kaming problema. So nung tingnan ko, meron din pala sa amin. Kaya ako na-concern. So ngayon, I know how they feel. Kasi kung wala namang problema, bakit hindi ipapatuloy ang project? Actually, maraming resistance. No? Ang daming ang kumakausap na tinamaan yung mga projects nila. Ang sabi ko, hindi ko naman alam na projects niyo. Malay ko ba? Alam ko naman, wala na talagang pork. So, yun ang naging mga issues ngayon. And that wraps up today's big story. I'm Ed Lingao. Please do not forget to follow Bloomberg TV Philippines on Facebook. Good evening. Balitaan sa CNN Philippines sa ngalan ni Pinky Webb. Ako si Ruth Cabal. Ang mga balita ngayon, mga mambabatas tatalakay na ang pinalabersyon ng tax reform bill ng gobyerno. Health Department, hindi kayat ang mga nagpositibo sa HIV na kumuha ng libreng gamot ngayong World AIDS Day. At UAAP Men's Basketball Finals sa cheer dance competition ngayong weekend, kasado na. Magandang tanghali. Asahan na ang bababang income tax para sa mahigit 7 milyong empleyado. Yan ay kung maisasabata sa mga reforma sa pagbubuwis na sinusulong ng gobyerno. Tatalakay mamayang hapon ng Bicameral Conference Committee ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion Bill para mapagtugma ang mga pagkakaiba sa bersyon ng Senado at Kamara. Binibigyan ito ng tax exemption ang mga empleyado pati mga self-employed na kumikita ng 250,000 pesos kada taon. Bagamat maitataas ng panukalang batas ang take-home pay ng mga manggagawa, itataas din ito ang buwis sa ilan namang mga bilihin. Kabilang na dyan ang sugar-sweetened beverages o mga inuming ginagamitan ng asukal tulad ng soft drinks at juice, pati na ang gasolina at diesel. Kasama din sa panukala ang pagtataas ng buwis sa mga kotse at pabahay. Unang bahagi lamang ito ng kabuuang tax package ng gobyerno na naglalayong makalikom ng aabot sa 130 billion pesos. Sinimula ng talakayin ng isa pang Bicameral Conference Committee ang panukalang 2018 budget. Isa sa mga mainit na pinag-usapan ng mga mambabata sa iyang pagtapyas ng Senado ng 50 billion pesos sa pondo ng DPWH para ilipat sa ibang proyekto. Narito ang ulat ni Joyce Ilas. Sa unang paghaharap ng Bicameral Conference Committee para talakayin ng pagkakaiba sa bersyon ng 2018 budget ng Senado at Kamara, tinalakay nila ang pagbawas ng Senado ng 50 billion pesos sa pondo ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay Senador Panfilo Lacson na nagtulak ng pagkaltas, marami raw sa mga proyekto ng DPWH ang hindi maipatupad dahil sa problema sa right-of-way. Diba ang lalaki ng underspending? Ang main culprit doon, yung mga unresolved ROWs na pinondohan na kagad natin yung civil works and yet hindi pa nare-resolve yung issue ng right-of-way. Gagamitin sana ng DPWH ang 50 billion pesos na ito para pondohan ang mga kalsada, tulay at flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Lacson, inilipat ang pondong ito para taasan ang mga pondo ng Philippine Drug Enforcement Agency, feeding program ng DSWD, chalk allowance para sa mga guro, at para sa pagpapatupad ng National ID System. Hindi naman ikinatuwa ng ilang kapwa senador ni Lacson ang naging pagbawas sa pondo ng DPWH.
Naniniwala si Senador Cynthia Villar na hindi makatarungan ang pagbawas ng 50 billion pesos sa pondo ng DPWH. Inamin niya na kabilang sa maapektuhan ay isang kalsada sa Las Piñas na kung saan dati siyang district representative. I-discuss ulit kung sino talaga yung may right of way problem at sino yung wala. Kasi wala naman kami right of way problem, ba't tatanggalin yung project namin? Ikinagulat rin ng mga kongresista ang malaking tapyas sa pondo ng DPWH. Ayon kay House Appropriations Committee Chairman Carlo Nograles, nakakabahala raw ito. Ang balita sa akin, some of these projects are projects that are continuing projects. So yun ang sinasabi ko. Kung continuing projects yan, ano yan? Ibig sabihin ba, hindi na natin ipagpatuloy yung proyekto na yon at hayaan na lang natin nakatiwangwang ang project? Pero handa naman daw si Lacson na ibalik ang pondo ng DPWH kung maipapaliwanag nito na wala namang right-of-way issue ang mga proyekto na paggagastusan ng pondo. Actually, maraming resistance. No? Ang daming ang kumakausap na tinamaan yung mga projects nila. Ang sabi ko, hindi ko naman alam na projects niyo. Malay ko ba? Alam ko naman, wala na talagang pork. Samantala, sinabi naman ni Nograles na pag-aaralan pa ng House panel kung i-realign nila ang 900 million peso budget para sa Oplan Double Barrel ng PNP at ang 500 million peso budget para sa Anti-Illegal Drugs at Anti-Criminality Program ng DILG. Inilipat kasi ng Senado ang mga pondong ito sa programang pabahay para sa mga pulis at militar matapos itigil ni Pangulong Duterte ang parte ng PNP sa drug war. Inaasahang maaayos ng Bicameral Conference Committee ang pagkakaiba ng dalawang bersyon sa lalong madaling panahon para maratipika ito bago mag-adjourn ang Kongreso sa December 13. Joyce Ila, CNN Philippines. Kapapasok lang po na balita, pansamantalang inihinto ng gobyerno ang dengue vaccination program. Ito'y matapos i-anunsyo ng pharmaceutical company na gumagawa ng Dengvaxia na posibleng may masamang epekto ang nasabing dengue vaccine. Ang kabuang detalye maya-maya lamang mula sa aming correspondent na si Jace Ila. Siya po ang tumutok doon sa press con ng DOH. Kinuha ng switcher. Pagbalik, take 4. 15 na lang. Count up kagad yan. Last 10. Ready? 7, 5, 4, 3, 2, Kayo'y nanonood ng balitaan, ilang militante at mga kaliwang grupo ang nagsagawa ng kilos protesta kahapon. Tinutuligsa nila ang administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte, lalo na ang pagtigil umano sa usapang pangkapayapaan at mas matinding opensiba laban sa mga komunistang rebelde. Una silang nagtipon-tipon sa liwasang Bonifacio, binatikos nila ang pamahalaan dahil sa umano'y plano na pag-phase out ng mga jeep, paglabag sa karapatang pantao at umano'y pagiging diktador ng Pangulo. Ang revolusyon ni Bonifacio ay ang kalayaan ng higit na nakararaming mamamayan na binubuo ng uring anak pawis, manggagawa, magsasaka at maralikan ng ating bayan. Ang revolusyon ni Duterte sa kabilang banda ay revolusyon ng ilang mga elitista na mga Panginong may lupa at mga dayuhang kampangyarihan. Samantalang nagtipon-tipon din ang mga taga-suporta naman ng Pangulo. Naniniwala sila na lahat ng kapangyarihan ay dapat ibigay kay Pangulong Duterte para maisakatuparan ang kanyang mga plano. Ayon sa mga pulis, tinatayang nasa higit 3,000 ang nakisali sa pro-Duterte rally. Samantalang nasa higit 2,000 naman ang rallyista mula sa mga militanteng grupo. Nagpahayag naman ng pagkabahala si Vice Presidente Leni Robredo sa mga planong pagkakaroon ng revolutionary government. Ayon sa kanya, tila sinasantabi raw nito ang kapangyarihan ng Pangulo at pagbaliwala sa umiiral na batas. Nakaalarma din daw na ilan pa sa mga kaalyado ng administrasyon mismo nagsusulong maisakatuparan ito. Dagdag pa ni Robredo, pinanghahawakan niya ang pangako ng Pangulo na hindi siya magdedeklara ng revolutionary government. Tingin ko napakahalaga ng statement niyang yon kasi dapat it will put to rest yung lahat ng mga haka-haka na baka mag-declare. Pag si Pangulo na mismo yung nagsabing hindi siya magde-declare, yun yung pangahawakan natin. Samantala, ayon naman kay Presidential Spokesperson Harry Roque, wala umanong dapat ikabahala si Robredo dahil paulit-ulit na sinasabi ng Pangulo na hahantong lamang sa pagdedeklara ng revolutionary government kapag lupaypay na ang gobyerno.
Sa mga balita abroad, nakataktang bumaba sa trono si Japanese Emperor Akihito sa April 2019. Ito ang inanunsyo ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe matapos ang pagpupulong ng Imperial House Council ngayong araw. Matatandaang sa kanyang pahayag sa telebisyon noong August 2016, nagpahiwatig na ang 82 taong gulang na emperor na magiging mahirap na ang pagtupad sa kanyang royal duties dahil na rin sa kanyang edad at kalusugan. Ilang government officials ang nagsabing kinokonsidera ng White House na palitan si Rex Tillerson bilang U.S. Secretary of State. Papalitan umano siya ng kasalukuyang CIA Director na si Mike Pompeo. Sa report ng New York Times kahapon, maaari raw itong gawin bago matapos ang taon o sa mga unang buwan ng 2018. Tila di na raw kasi mabuti ang relasyon ni Tillerson at US President Donald Trump, habang isang opisyal naman mula sa White House ang nagsabing mas malapit at pinagkakatiwalaan ni Mr. Trump si Pompeo. Matapos namang matanggal sa trabaho bilang top news anchor ng NBC, sinagot na ni Matt Lauer ang mga akusasyon laban sa kanya. Sa isang pahayag, humingi ng paumanhin ang dating Today Show host sa mga taong maaari niyang nasaktan. Ilan raw sa mga alegasyon ay pawang kasinungalingan, ngunit inamin din niyang may mga totoo dito na kanyang kinakahiya. Matatanda ang inanunsyo ng NBC ang pagpapatalsik kay Lauer noong Miyerkules matapos isang babaeng katrabaho ang maghain ng harassment complaint laban sa kanya. Susunod, mga pulis sa Pasig City gumamit ng body camera sa operasyon sa unang pagkakataon. At aktor na si Coco Martin, inakalang hindi siya makakapasok sa showbiz. Ang kanyang panayam, abangan mamaya sa pagbabalik ng Balitaan. Filipinos may pride themselves to be advanced in many things. But even today, any talk about or related to sex is frowned upon in this predominantly Catholic country. The result? A population largely ignorant or misled about sex education. The ignorance becomes more pronounced with topics like sexually transmitted infections, such as HIV and AIDS. There are things that no one really wants to acknowledge. There are things that no one really wants to imagine themselves in that situation. So what should be done to protect oneself from sexually transmitted infections like HIV? According to the World Health Organization, HIV transmission may be prevented by approaches such as using male and female condoms or regular testing and counseling for HIV and STIs. Conservative groups such as faith-based organizations advocate for abstinence or chastity. It's actually a virtue by which persons realize the real value of sex and their sexuality. And so therefore they try to observe continence or abstinence from the sexual act unless they already are in a firm relationship of marriage. Mara Quesada has been working on gender, health, and sexuality issues for almost 2 decades. She believes abstinence only as prevention can be problematic. There have been a lot of studies that show how effective comprehensive sexuality education has resulted in young people actually making the decision to delay having sex rather than expect that if we just keep telling them not to do it that they won't. HIV/AIDS advocate Paji Angeles is passionate about educating the youth on safe sex and preventing transmission of HIV. As a citizen of this country, you are responsible to your own education. Kung hindi tinuro sa'yo yan, why don't educate yourself? The country also has many centers for testing and treatment. For those who are uncomfortable about visiting public centers, there are community-based screenings or CBS where a trained health professional can conduct the tests at your convenience, in confidence, and at no cost. A rapid test lang ang ginagawa natin. After 15 minutes, Jethro shows me the test kit showing the appearance of one line. Ibig sabihin, non-reactive yung result. Which means kung i-confirm natin to it's negative. It takes about 3 to 6 months for HIV to get detected in the bloodstream. Regular testing is recommended every 6 months for people who are sexually active. Achieve has been lobbying to amend the AIDS law to bring down the age of consent for access to HIV-related services such as testing. It's still a long, hard journey for HIV and AIDS advocates, but the horizon looks more hopeful. Mitzi Borromeo, CNN Philippines.
Facebook Live tayo dito sa Balitaan. Si Adil Florendo sabi niya, magandang gabi po. I wonder kung nasaan itong bahagi ng mundo si Adil at magandang gabi ang bati niya sa atin. Dito ay magandang tanghali naman mula sa Manila. Duma Ginandang from Jeddah, Saudi Arabia. Nick Orbistondo Pocon watching in Taipei Airport. Also si Brad Bonsi, Yo Kizon, Maru Romar naman ay nanonood nga dito sa ating Facebook Live. Evangeline Baluyot, good day daw watching from Melbourne. Marami pa tayong stories coming up. Yung katulad ng binanggit natin kanina, yung breaking news natin, nagkaroon po kasi ng issue doon sa dengue, dengue vaccine, bakuna, yan. So parang mismong yung manufacturer po niyan ang nagsabi na it may not work for those na na wala pang hindi pa nagkaroon. So alamin natin yung detalye tungkol diyan because may press conference po kanina ang Department of Health. Also, since it's World AIDS Day, isa rin sa topic kanina sa DOH press conference yung mga ginagawa ng ating gobyerno para mapigilan yung pagkalat ng HIV na nauuwi sa AIDS. Kasi dito sa Pilipinas pala, compared to other countries na pababa yung kaso nila ng AIDS, dito sa Pilipinas mas lalong dumadami yung infection HIV kada araw na itatala ng DOH. So mamaya bibigyan namin kayo ng update about that. Also, coming up sa ating entertainment naman, na-interview ng New Day si Coco Martin and meron siyang mga kwento tungkol doon sa kanyang bagong movie and yung experience niya behind the cameras naman dahil ang nagdirect siya ng yung ang panday niya. So alamin niyo yung kwento tungkol dyan plus a bit of sports yung mangyayari sa UAAP na hindi lang pala this weekend ay hindi lang pala yung championship game between Ateneo and Lasal kundi meron din yung cheer dance competition. Karamihan ng mga estudyante inaabang, hindi na mga estudyante, inaabangan din yan kasi mahigpit yung labanan ng mga eskwelahan dyan sa cheer dance competition. So mangyayari lahat yan this weekend. And also, we will give you an update doon sa, interesting din ito yung first time sa Pasig, gumamit sila ng body cameras, yung mga pulis nagkaroon ng di ba sinasabi nila para mawala yung mga reklamo tungkol doon sa Oplan Tokhang or Oplan Double Barrel na nangyari dati. Isa sa mungkahi na pagsuotin ng body cameras yung mga pulis para mas maging makita talaga yung mga sinasagawa nilang operation. So ngayon pala, ginamit na ito ng mga Pasig City Police. So tingnan natin kung ano yung nangyari dyan. So meron din tayong report tungkol dyan. And again, we'll be getting updates from the Department of Health. 30 seconds. Ma'am, 9-12 out na. Tapos yung 14 daw sa Facebook na lang daw po yun. Ako, Dre. Pansamantalang inihinto ng gobyerno ang dengue vaccination program. Ito ay matapos i-anunsyo ng pharmaceutical company na gumagawa ng Dengvaxia na posibleng may masamang epekto ang nasabing dengue vaccine. Nasa Maynila ang aming correspondent na si Joyce Ilas. Joyce, ano yung update mo dyan? Tama yan, Ruth. Itinigil na nga raw ng Department of Health ang dengue vaccination program nito. Ang pagbibigay ng dengue vaccine na Dengvaxia habang nire-review at nagpo-consult pa raw sila sa mga eksperto, key stakeholders at sa World Health Organization. Ito ay matapos ng mapag-alaman ng DOH mula sa Sanofi, ang kumpanyang gumawa ng gamot, na posibleng may masama raw na dulot sa mga kabataan na hindi pa nagkakaroon ng dengue ang nasabing vaccine. Paliwanag ng DOH, para sa lahat ng mga nagka-dengue na noon, nakita raw na may consistent naman at sustained benefit na makukuha ang mga ito mula sa Dengvaxia. Pero para doon sa na-vaccinan pero hindi pa nagkakaroon ng dengue, ayon sa bagong analysis ay bagamat may iwasan raw nito ang pagkakaroon ng dengue sa loob ng 30 months, pero pagkatapos raw ng 30 months, posible na magkaroon ng severe o mas malalang kaso ng dengue ang mga bata. Paalala nga ng DOH, huwag daw mag-alala ang mga magulang dahil may 30 months pa naman daw na proteksyon ang mga batang nakatanggap ng vaccine. Pero patuloy pa rin daw na i-monitor kung may nararamdaman ang mga anak na may kaugnay nga sa mga symptoms ng dengue at agad daw itong ipaalam sa pinakamalapit na ospital. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na raw ang DOH sa mga healthcare providers, lalo na sa mga nasa Google Health units,
para ipaalam ang bagong analysis nga na ito. Ipapatupad din daw ng DOH ang profiling ng lahat ng mga naturukan ng dengue-vaxxia. Sa ngayon kasi ay hindi pa nila alam kung ilan pa sa lahat ng naturukan ng vaccine ang hindi pa nagkakaroon ng dengue. Plano rin daw ng DOH na paiksingin pa ang surveillance mechanism nila kung saan magkakaroon ng mandatory history taking ng mga immunization ng mga vaccines at magkakaroon din daw ng mandatory reporting ang lahat ng hospitalized cases kahit na ano pang symptoms nito na mararanasan ang mga nabakunahan nga ng dengue-vaxxia at magkakaroon din daw ng mandatory investigation sa mga pangyayari. Paninigurado naman ng DOH, handa raw silang tugunan at bigyan ng supportive care ang lahat ng magkakaroon ng problema dahil nga sa isyong ito. Good. Joyce, for the benefit lang of our viewers, kung yung anak mo ay nabakunahan itong dengue-vaxxia, may kailangan ka na ba agad gawin or just ipaalam mo lang na isa yung mga anak mo sa nag-avail nito? Sa ngayon, Ruth, ang sinasabi ng DOH ay i-monitor lang daw muna ang kondisyon ng inyong anak, kung ano mga symptoms ang maramdaman nito, ay saka daw agad ipaalam sa pinakamalapit ng healthcare provider kung ano nga ang nangyari sa mga anak. Inuulit lang ng DOH, huwag daw mag-alala dahil meron naman daw proteksyon na sa loob ng 30 months ang mga bata. Sa ngayon ay inaayos pa nga daw nila ang mga susunod nilang hakbang, pero paninigurado ng DOH, bibigyan nila ng sapat na tulong ang lahat ng mga ngailangan nito sa mga susunod na araw. Joyce, huli na lang, World AIDS Day ngayon. Anong paalala ng DOH? Tama yan na World AIDS Day nga raw ngayon at ayon nga sa DOH, mas dumarami raw. Patuloy na dumarami ang kaso ng HIV positive dito sa ating bansa. Ngayong taon daw ay 33 na tao ang nadadiagnose na positibo sa HIV araw-araw kumpara sa 26 noong nakaraang taon. At tinaasahan nila posible raw dumoble itong bilang na ito sa mga susunod na taon. Dahil dito, pinapaalala ng DOH na magpa-test daw ang sino man na lumalahok sa mga risky behavior. Magpa-test daw sila para malaman kung ano ang kanilang sitwasyon at upang maiwasan na ang pagkalat ng sakit na ito sa ibang tao. Sa ngayon daw ay may halos 200 social hygiene clinics sa buong bansa na nagbibigay ng libreng HIV testing. Paalala naman nila para sa mga people living with HIV, mayroong 51 na DOH-designated treatment facilities na nag-offer naman ng libreng antiretroviral therapy o gamot para sa mga may sakit o sa mga positibo sa HIV. Joyce Ilas, nag-uulat. Nagamit na ng mga pulis Pasig ang kanilang body cam sa Oplan Galugad nila kahapon. Ang ulat mula sa aming correspondent na si George Cahiles. Sinuyod ng mga pulis ang bahagi ito ng Barangay Pineda sa Pasig City bilang bahagi ng Oplan Galugad noong Huwebes. Wala silang partikular na target. Bahagi lamang daw ito ng kanilang paglilibot sa mga barangay upang mapanatili ang kaligtasan at kapayapaan sa lugar. Pero naiiba ang Oplan Galugad na ito. Sa pagkakataong ito, nakasuot ang mga pulis ng body camera. Ang Pasig Police ang pinakaunang unit na gumagamit ng body camera sa kanilang operasyon sa Metro Manila. Deterrent ito, number one, deterrent eh. Kasi kung may mga taong gustong gumawa ng masama, lalo na during checkpoint or during any operation, merong tao na gagawa ng masama or action sa pulis natin, alam niya recorded siya. Yung pulis naman natin, kung siya ay mag-iisip na gagawa ng kalokohan while ongoing ang operation, ganun din, recorded din siya. Nagbigay ang pamahalang lokal ng Pasig ng 48 body camera sa mga pulis. Ayon sa hepe ng Pasig Police si Orlando Yebra, bagamat wala pang real-time capability, ginagamit na nila ang body camera upang maging transparent sa kanilang mga operasyon. Well, unang-una ito in preparation kung talagang ibalik sa atin yung war on drugs natin. At least nag-i-start na tayo tumanggap ng mga donations, no? Like itong nangyari dito sa Pasig, ito ay tulong lang na binigay sa atin ng butihing mayor ng Pasig. Si Quezon City, nangako din ng lokal ng gobyerno na bibili ng 100 body camera na may real-time monitoring capability para sa kanilang mga pulis. Okay lang po yun para makita rin po kung may mga paso na hindi nakarehistro. Tapos yung mga violation din na sa mga motor, nakikita rin po. Para wala po silang masabi. Opo, okay pa. Maganda nga po, nare-record po yung nila.
Naging mainit na usapin ng paggamit ng mga pulis ng body cameras matapos ang di umano'y pagpaslang ng mga pulis Caloocan sa 17 taong gulang na binatilyo na si Kian de los Santos sa isang anti-drug operation noong Agosto. Ipinanukala sa Kamara ang House Bill 6250 o ang Kian de los Santos Body Camera Act of 2017 na maglalaan ng 200 milyong piso para sa body cam ng mga pulis. Lalo na ding bumili ng pambansang pulisya ng mas maraming body camera sa susunod na taon upang magamit ng mga pulis sa buong bansa. George ʟṛīḻs, CNN Philippines. Nagpunta ako. Kasi hindi ko alam yun. Audition pala. Tapos pinakanta ako, pinasayaw ko. Hindi ako marunong kumanta, hindi ako marunong sumayaw. Coco Martin, binahagi ang kanyang naging simula sa showbiz. At MMDA, handa na ba sa Christmas rush? Manatiling nakatutok dito sa Balitaan sa CNN Philippines. As a child, I love making items with my hands. And so on this episode of Shopping for the Holidays, I go around the metro and take a look at how these specialty stores have evolved. And I also get to speak with creative individuals who have found inspiration in them to pursue their passion. Business for over 2 decades. Yes, I'm celebrating my 25th anniversary next year. Congratulations! And still you know how to be relevant and have remained relevant to the times. Can you take me back to when you first discovered that you wanted to be a designer or you were excellent at drawing? My first design actually was for my sister's Barbie dolls. Okay. I would steal them because I hated what they were wearing, so I would sort of like in the middle of the night get them and sort of like, sketch and already think about what I was going to do for the Barbie dolls. I was probably like maybe 8 or 9. Okay. And I remember because I was so scared because sort of like they'd find out and get so upset. Yeah. But, thankfully they sort of like enjoyed it and loved the process as well. Right, for the Philippine Star, yes. You have a column. Now, do you have a recollection of the first time you started to write? My first memory of writing was actually a gift from Santa. I think I was 4 or 5, and I remember rushing to our front door and I saw a huge item wrapped for me. My brother and sister got their dream toys. When I opened mine, it was a study table. Okay. So I got the message, but I fell in love with it. I would sit there, and I guess that's how I first fell in love with writing. What is it about writing that you love so much? I don't know. I think it's an outlet for my excess energy or a way to release creativity because growing up, I really loved reading and I get to express myself when I write. Thanks so much for watching and have a very Merry Christmas. Kamusta sa mga nanonood sa atin? Mike and Malud Shua, hello sa inyo. Si Arturo de la Cruz is watching from Murrieta, California. Si Marky Tejada naman ay nagko-comment din tungkol dun sa mga political stories natin. Edita San Antonio watching from UAE. Ronaldo Paulino, Arturo de la Cruz, Joel Bumagat, Jake San Caligid, good morning daw. At sabi ni Dexter Lacunsay, sana daw laging may ganito kaya nakaka-update daw sila from Saudi Arabia. Lagi po may ganito, Monday to Friday, may Facebook Live po ang Balitaan and even other shows of CNN Philippines. So, panoorin nyo lang po ito. Walang welcome back. Back na rin. Ngayon ang unang araw ng Disyembre, kaya naman asahan na ang mas matinding traffic. Kaugnay niya, DA spokesperson Celine Pialogo. Kamusta po, Celine? Yes, Ms. Ruth. Magandang tanghali po sa lahat po. Magandang tanghali. Kamustahin lang namin yung preparations. December 1 ako inaasahan natin ang matinding traffic.
For Christmas preparations, the marching orders po sa atin ni Chairman Lim, of course, back to basic. Kung maalala nyo, pinaigting natin yung yellow lane para makapagbigay tayo ng assistance talaga doon sa mga commuters natin. Nakipag-usap naman na sa mga malls sa adjustment na kanilang operating hours. And yung major preparation po natin ay yung clearing operations po ng mabuhay lanes at ng ating Christmas lanes. Nabanggit nyo na rin, Celine, yung, yung pag-Christmas lane. So, nagpapatuloy na nililinis talaga yung mga eskinita dyan na talagang na-designate nyo as Christmas lanes. Yes, ma'am. To be honest with you po, with or without media, every day ho ang clearing operations natin doon. Halos 5 times a day. Meron hong morning shift, meron din hong afternoon shift na nagsasagawa ng clearing operations. Yung adjusted mall hours, pati yung mga mall sales, bawal pa rin ba yan pag weekdays? Yes, ma'am. So far, mula ho na nag-umpisa tayo last December na ho, ngayon, last 2 months, ay so far ho, wala pa naman ho tayong nare-receive na report na nagpapasaway na mall operators. Kahit ho gentleman's agreement lang yun, kahit ho walang memorandum of agreement, so far ho yung commitment nila na 100%, binigay naman ho nila sa atin hanggang ngayon. Celine, paalala na lang sa mga motorista, lalo na yung pagsunod sa ating mga traffic rules na minsan nagdudulot din ng aberya. Yes, ma'am. Ngayong Christmas season ho, expect ho an additional 20% sa volume ho ng mga sasakyan. So talaga ho, pabigat yung daloy ng EDSA. But rest assured ho, yung enforcement po natin, kung makikita nyo, very visible ho yung mga enforcers natin sa EDSA, sa mga strategic areas at sa mga critical points. And at the same time ho, yung no contact apprehension policy. So paalala na lang ho sa mga motorista. Again, kung hindi ho kayo na-apprehend sa ground, na-apprehend ho kayo ng aming mga camera. So wala naman siguro masama na sumunod ho sa traffic rules and regulations. And at the same time ho, ito ho, lagi namin paalala, umalis ho kayo ng mga tahanan natin na okay ho yung sasakyan. Kasi ho ma'am, kapag stalled yung vehicle natin, nagpo-cause din ho talaga ng traffic yan. So yun lang po ma'am, yung mga simpleng paalala ho for our motorists. Maraming salamat kay Celine Pialago ng MMDA. Umaatikabong sports action ang naghihintay para sa UAAP fans ngayong weekend. Bukas, humanda na kayo para sa mga tumbling, pyramid lift at sayaw sa taon ng UAAP Cheer Dance Competition sa Mall of Asia Arena. Magbabalik sa kompetisyon ang UP Pep Squad. Unang magpapasiklab ang NU Pep Squad na umaasang makakamit ang ika-5 panalo nito. Susundan niya ng Lasal Animo Squad, Adamson Pep Squad, FEU Cheering Squad at UE Pep Squad. Ika-6 ang UP, kasunod ang UST Salingawi Dance Troupe at huli ang Ateneo Blue Battalion. At sa linggo naman, magkakaalaman kung sino sa De La Salle Green Archers at Ateneo Blue Eagles ang mag-uuwi ng kampyonato sa Do or Die Game 3 sa UAAP Men's Basketball Finals. Gaganapin ang winner-take-all game na yan sa Araneta Coliseum. Maituturing na isa siya sa pinakamatagumpay na aktor sa bansa, walang iba, kundi si Coco Martin. Mapa-TV man, pelikula o endorsement, bidang-bida palagi si Martin. Pero paano nga ba siya nagsimula sa mundo ng showbiz? Sa panayam ng CNN Philippines, kinuwento niya ang mga pinagdaanan niya bago nakamit ang kasikatan. Kasi waiter ako sa isang restaurant. Tapos may taga-ABS-CBN na assistant director ni Johnny Manan. Nakita ako, kasama yung family niya. Nagsiserve ako. Nagtitake ako ng order. Sabi sa akin gano'n, ngiti ka nga. Na-weirdo naman ako, lalaki. Sabi sa akin, ngiti ako. Dinatawa akong gano'n. Tapos pagkuha ko ng order niya, sinerve ko na. Binigyan ako ng calling card, sabi sa akin, baka gusto mo mag-artista, ganyan-ganyan. Assistant director ako ni Johnny Manahan, si Rene de la Cruz. Tapos, kinuha ko yung calling card, punta ako sa kitchen, pinakita ko sa mga, uy, kumukuha sa akin artista. Sabi sa akin, puntahan mo, malay mo, ganyan-ganyan. Tinawagan ko nung gabi. Tapos sabi niya, punta ka sa ABS, ganyan-ganyan, kita tayo doon. Nagpunta ako. Tapos hindi ko alam, yun, audition pala. Tapos pinakanta ako, pinasayaw ko. Hindi ako marunong kumanta, hindi ako marunong sumayaw. Tapos pagtingin kong gano'n, ang haba ng pila, hindi ako makukuha dito. Kasi yung tatangkad ang puputay, ang gugwapo. Ako mukha akong, dugyutin ako wala ako talagang wala talaga akong dating Tapos sabi ko, nandito na ako, di gawin ko. Tapos ang pinakakanta, pinasasayaw na ako. Nahihiya ako, pero siyempre, parang sayang naman pamasahe ko, ginawa ko na.